Welcome back po sa ating channel, and for today's vlog syempre tapos na yung Halloween. It's time na para maghanap naman ng para sa mga pampasko. Mag-start na tayo maghanap ng para sa Christmas decors, para sa pang-gift. Yan. So maglilibot-libot tayo dito sa Saskatoon City, dito sa mga store dito kung ano bang meron na para sa pang ball na. Ayan. Para sa pang Pasko. Yan, ano pa? So yan, at simulan natin dito sa Indigo. Yan. Sa Indigo kasi sabi ng sister-in-law ko may sale. Pero that was like 2 weeks ago, 3 weeks ago. Let's see. Okay, so yan, at pasukin muna natin ang Indigo na yan. So tara. $39. Bibi, I think you like this one. Ito po. Yan. Color tapos mo kanina. $32. Mahal? Mga clearance. Clearance eh. Yeah. Mini Ghost Waffle Maker, guys. Mini Ghost Waffle Maker. How much is this? $14. $14? Yeah. So, nakakuha kami ng ganito. Ano to? Waffle maker? Waffle Maker na Ghost. Nakasale na dati ng ano to eh. Dati $19. Ngayon $14 na. Pwede na rin. Panggawa lang na. Para at least ma-entice. Para yung Halloween. Squishy. Squishy. Happy naman. Itong Indigo ay para siyang national bookstore sa Pilipinas, no? Na mayroong mga bilihan ng damit ng pambata. Damit ng pambata? Ay, no? Yeah, pero books for kids, toys. Kung ano-ano. Matalo ko. May dinosaur ka? I have a toy. Roar! I am a you. Tapos na yung sale? Just because I can't see anything. But we have plum, right? We have that plum card. Plum. Lago pa sa Christmas tree mo. Ay, makapangalagay ito sa Christmas tree. Para for kids. Usi-ola. Ornaments. I think that tapos na. Tapos na yung sale? I think wala. Yung sa Halloween sale nila? Siyempre, tapos na. Kasi ano. There's no water there. Singing machine pa ito. Ramen noodle. Eraser? Eraser din to? Yeah. Kung ano-ano lang. next is punta naman tayo sa Walmart dito sa Preston. Yan, tingnan naman natin kung ano yung mga pang decor nila or para sa Pasko. Yan, let's go.
Dito naman sa Walmart marami nang naka-clearance nung para sa Halloween. Kung kayo naman magre-ready na para sa next year na Halloween, pwedeng-pwede na mamili dito. Napakamukha mo pa ka. Ayan. For na Hipster. Ikaw pa ganyan. Wow! This is you. Ay, pwede nga. Daddy, I think ito dapat ang costume natin next year para easy lang. Dalawa na? I think wig lang to. Isa lang. Oh, at least we buy the smaller version. Ano yan? So may alcohol na chocolate. So may mga alcohol na chocolate. What do you think? $13. So, May gusto kaming bilhin nito sa Costco, yung mas malaki, no? Yeah, but it's $25 and paano kung hindi natin magustuhan? So at least ito, mini. Basahan natin ito, malasang alak. Marami na rin sila mga advent calendar na chocolates. Ito ino-open to simula December 1 hanggang December 25 araw-araw para mga surprise na chocolate sa loob, iba-ibang flavor. Lahat glitters, Napakarami na lang pampasko. Ang bilis ng ang bilis ng transition nila. Parang nung nakarang araw galing kami dito lahat pang Halloween. Ngayon, daming Christmas trees and Santas. Just $99. Panglagay sa ilalim ng Christmas tree. Yeah, just because itong design na ito. What do you think? Parang maganda rin. Oh, here pala. What about this one? Maganda rin yan. This one na lang, I think, na? Para may Santa. Or yung parang Reindeer? Pero may isa Santa. I think I like this one. Just because Santa is there. Sige na. Bibi, yay! Dito tayo sa likod kasi Pilipino tayo. Sa likod dapat kumukuha. Yan ang sabi ni Mama. Pag kukuha, huwag yung sa harap. Yung sa likod. Yan, napakarami na rin pang decor. Bibi Bibi lang. Wow! Kaya lang, sabay-sabay ang tugtog. Got everything. Siyempre yan. Nakakuha na ng mga panglagay sa Christmas tree namin. Additional. I think we're going for red and white. Hindi pa kami nakakabili ng Christmas tree. Bibili pa lang tayo sa amin. I don't know. We're gonna look for sa Michael's naka 50% off. So it's gonna be like a good deal. Nakita namin sa online, parang after dito sa Walmart, punta tayo ng Michael's. Tapos we're just looking for something a bit short. So mga 6.5 6.5 or 6 or 6. 6 feet. Basta wag 7 para madali lang mahang yung mga ornaments. Let's buy this one. Tada. What did you say? Let's buy this one. Let's buy this one. Ask Papa. Let's see, anak. Let's see, okay? Hindi talagang bilhin yan, Isabel, kasi nanalo kami nung yung sa pumpkin contest. Yeah, pero Kung, sa Toys R Us yun. Yan. Baby, Yes, next time. Pero kami nanalo dun sa pumpkin carving contest. Kung napanood yung vlog namin sa sa pumpkin patch, yung binili namin pumpkin, nanalo yun. First place, $100 din yun. So here medyo ang hirap pumili kasi tingnan mo kung medyo mo yung kung gusto mo medyo artsy-fartsy for Christmas, si Grinch, like for kids, tapos may mga decorations like hindi siya yung typical na Santa, reindeer, this one's si Grinch. And I think I saw yung Nightmare Before Christmas. Papa, look, she keeps on putting. What do you want? Ang presyo ng Christmas tree nila dito sa Walmart ay naglalaro sa $49 to $150. Depende ata. $49 diba? 49, tapos yung pinakamalaki ata nila ay $150. Ang Christmas tree? Oh. Ba't kaya $49? Maliit to eh. Ano lang to? Ay, 6 feet din. 6 feet. Ah, walang Christmas light. Oo. Walang Christmas light. Oh, may Christmas lights, $59, 6.5 feet. Ay, tapos pa transition siya from yung may... Iba-ibang kulay. Oh, ayos
Grabing lamig. Tingnan yung panahon dito sa sa Saskatoon. Para mag-snow, no? 5:41 na ng hapon. Lamig. Ang dilim. Parang ano mo yung magbabagyo, tapos kailangan mo nang umuwi kasi uulan na. So, lipat naman tayo dito sa Michaels and HomeSense. Magkatabi lang to eh, bale. Ito, pakita sa inyo. Unahin na natin puntahan tong Michaels. Marcos. Lamig. Maliputon. Naka-sale dito ang mga Christmas tree. 50% off. Ay, totoo. Tingnan natin yan. At baka makabili na kami ng Christmas tree namin. Maganda eh. Maganda. I like this. No? Maganda ang kulay niya. I think this one na lang. Ano to? Do you want this one? Yes. Is it okay? Yes. Okay. Isabel approved. Ito mga pang ano to? Pang dekorasyon to sa? I don't know. Whatever. Basta mga pang Pasko-Pasko. Artistic ka. Michael's is like another, hindi naman national bookstore ano dad, pero parang mga arts and crafts. Yan. Papa, gusto mo yan? I like it. Maganda to. Iba ang pagka-red niya, no? Parang nakaka-consent siyang sindihan si Santa. Ah? It's a candle. Candle? Yeah. Kala ko figurine. No. Parang hindi yata si Mama LB. Sabihin ko mag-love siya kami. Oh, and this one too. This is Oh, ganda no. Ano? Scented candle siguro yan. Yeah. We can do this. Scented candle no. Scented, yeah. Farm fresh fur. Pwede mo i-testing. Christmas lights. Ayaw. Isabella. My turn. Okay, your turn. Here, anak, you can press this one. This one, yeah. Press it. Christmas tree. So this, nakasale nga, oh. Nakasale. So from 529. Huh? 0.99, 199 na lang. Oh, it's a good deal. No. Marami pa. Pero it's too tall. Ang hinahanap natin ay para mga 6 feet. 6.5 something. Kasi sa apartment maliit. So, Yung kay mama sa Toronto. oh, that was Mataas yun? 7.5. No, 7.5. Ito mga pang dekorasyon ng paglagay sa Christmas tree. And then I asked them, when mo pwedeng i-return? Christmas Eve. Before? Christmas Eve? 24. Magkano yung ganyan? Oh, 60% off. $34. Oh. Hindi naman. Dating 100 oh. Dating 99, 34 na lang. Ito, dating 109. So, namimili na kami ng aming Christmas tree at parang may nagustuhan na kami. I think hindi na 6 feet ang kukunin namin. I think 7 feet na lang. Just because mura siya, $109. Dating 350. Dati 349.99. Tapos yung 6 feet, it's okay to $79. So, konting diferensya na lang, I mean in height. So, baka ito na lang. Right? So, ito parang ito na lang kukunin namin. Nakaano siya? Yesterday, sabi, 50% off. Today, it's Black Friday price. Yeah, naka-Black so, Friday. mas bagsak presyo. Magba-Black Friday na kasi, na? Yeah, because yesterday, yung price ng 6 feet was 100 something. Ngayon, 79 na lang. Ako na. Yan,
Ay, nakabili na tayo ng Christmas tree. Let's go. Instead of 6 feet, we ended up getting 7. 7. Okay, come on. Ngayon, nandito naman tayo sa HomeSense. Ang daming mga snow globe. Ang maganda dito sa HomeSense mga ganito na mga pang decor Mga no? naman, mga quality. Mga quality talaga dito. I mean, the price is, syempre. Medyo may kaanoan. Pero kumbaga, sulit naman. Uy, basag. And syempre, pag nabasag ng mga bata yung mga... Papa, I think we should get this. No. Lalagay sila. $8. $8 isa? 8.99. But so pretty. I'm getting this one. White one? Yes, and this one. Para kakaiba. Ayan. Maganda yan. Right? And it's worth $19.99. Mahal, pero pag matagalan na to. Pag ano ka, Daddy? Pag artsy-fartsy. Ganda no? Like, may mga set. Merry, peace, joy, Noel. Talagang ano na lang, it's up to you. Kung paano mo i-design. Ito. Pang dekorasyon. Oh. Pang display. Pwede rin gamitin. Pero display lang. Dito kasi sa HomeSense medyo may kamahalan yung mga bagay-bagay. Kasi mga pang ano na talaga siya, pang bahay na yung mga aesthetic. Pillows, this one? Just posing. Oh. So magkano yan in peso? Magkano yan? Magkano yan? 29.99. I-round off natin 30 times 40. Kunwari kung kapalitan. Magkano? 1, 2? Isa? Huwag na. Meron din silang, ano yan? No. Meron din silang Christmas tree. Pero Christmas more on tree. decors talaga sila. Kunti lang, pero more than talaga sila. Pang dekorasyon talaga. Ano yan? Woo, train. Ay, Daddy. Para sa banyo. Para sa Sa banyo. walk-in closet. Present. Yeah. May nakita yung isa. Mga toys. Isabel. Ano kaya? Nagpapaulok o 199. May kitchen na si Isabel. Toy kitchen. Yeah. Set na yan? Look, set na. May set na no? May fridge na. 200. Ayos no? Ano ba kung ito na lang ang list natin kay Isabelita? Pwede Kaya rin. lang, nagluluto naman siya sa totoong kitchen eh. Tumutulong. Tumutulong na, oy, look, baby, oh. So, yun at nakauwi na kami dito sa apartment. Ito yung lahat na nabili namin ngayon. So, ito daw ay parang ibabalik ni Mrs. Parang kasi meron na kami nito. Maganda. Meron na kami nito. Para ibabalik natin.
to baka sa sunod ngayong linggo. Ibabalik to. Ibabalik to. Maraming balls. So ano pa dadagdag mo dito? Let's see. Pupunta pa kami sa ibang kung san-san. Kung may makita, dibilhin. So, ayan. So, ngayon ito muna ang ating vlog sa pag-abuo ng ating Ipakita mo Christmas tree. Ito yung panglagay ito sa ilalim sa ilalim ng Christmas tree. Yan. Panglagay sa ilalim ng Christmas tree. Yan. So, yung Christmas tree natin, nabili natin na magkano? I think 120 plus tax kasi. Pero 109. Pero lahat ang gasto dito ay less than $500 pa. 400 something. O tapos may mga ibabalik pa kami. So, not bad. Ibili na lang natin ng additional. Na siguro mga iba naman na klase like this one. So, I think hindi namin intention pero I think ang magiging color namin is red and white. So, yun na muna ang ating vlog for today. Yan, at nakita nyo sa aking background. Yun at maglilibot-libot pa kami kung ano pa pwedeng idagdag sa aming Christmas tree. First Christmas tree namin. Naming tatlo. So, thank you for watching.